dyan. Lipin, no? Ayan na, testingin na natin. Ano to, input 1. Ililipat natin dito sa kabila. Ilipat natin dito sa input 2. Unahin natin yung video. Pati yung RCA ng sounds. Try natin kung gagana. Input 2. Okay, gumana na. Tapos input 3 naman tayo. Input 3. Input 3. Kanina 1 yun eh. Kung good na siya. Kanina ayaw niya gumana eh. 3. Yun. Okay na siya. Gumana na. Okay.